Ito yung XRM. XRM na dating, ano ito siya, yung naka brake drum, tapos pina-disc brake, tapos ibabalik ulit sa brake drum kasi kinabitan ng 14 at ipapang-pantry yata ito or something. So, kapag nagko-convert ng ganun, papalit siya. Ang pinalit dito is hub, spoke, naging 14 na ang rim. So, 145 ang spoke, tapos hub, syempre pang XRM na na-disc brake. Tapos bearing, ang axle niya magagamit ulit. And then, ang damper, syempre walang damper yan dati. Brake arm, kasi wala naman yung arm dati. Tapos, brake cam, tapos itong brake panel. Of course, brake shoe, may brake shoe na. Then, syempre, itong flange hub. Kasi ang hub nito dati is yung pang Trinity, yung pang disc brake nga, yung matatangkad yung ganito niya. Tapos, yung kanyang damper is yung malalaki na makakapal. Pero, ito, ngayon is pang XRM na lang yung manipis. And then, palit na rin ang brake rod. So, magiging sporty na ang dating nitong kanyang XRM. Tapos itong harap na ito is papalitan na rin ng ganito rin, may spike. Ito yung ano niyan, hub dati. Ay, hindi ko naman, ayun yan. Ito yung hub niyan dati, ang flange hub niyan dati. Masikip. Yan, no, pang Trinity yung malalaki yung ano, matatangkad. So, ito yung dati niya. Pwede brake damage na rin pala. Kaya, ayun. Okay. Ito na siya. Yan yung mga kailangan pag gusto nyo i-convert ang ano nyo. Ang mga XRM dati sa disc brake or disc brake to drum brake.